Ibinida ng iba't ibang disaster response agencies gaya ng Philippine Coast Guard, PNP, BFP, Tactical Operations Group at Philippine Army sa Bicol ang kanilang kagamitan at assets sa pagresponde sa mga emerhensya sa pagbubukas ng Water Search and Rescue o WASAR Expo ngayong araw sa Ibalong Centrum for Recreation sa Legazpi City. Nanguna sa aktibidad ng Philippine Coast Guard District Bicol, layunin ng pagtitipon na ipakita sa publiko ang kahandaan ng mga nasabing ahensya sa Water Search and Rescue, tampok ang kanilang kasanayan gamit ang makabagong teknolohiya. Ito pong activity na to ay isang paraan natin para makapag-provide tayo dun sa mga responders natin, particularly sa mga MDRRMOs, PDRRMOs. Dito po sila makakita ng mga equipment na magagamit natin sa mga disaster response capabilities and equipment na kailangan po nila. Dumalo sa pagtitipon si Director Claudio Yucot, Regional Director ng OCD Bicol, bilang pagsuporta sa programa ng Coast Guard na mas paigtingin ang kaalaman at kasanayan ng uniform personnel at response teams maging ng publiko sa pagliligtas ng buhay sa mga oras ng kalamidad. Sa ngayon, marami pa tayong kakulangan. Napalibutan tayo ng tubig, ngunit yung ating kahandaan sa water search and rescue ay medyo kulang. I think mula nung dumating si Commodore Ivan Roldan ay nakagawa na tayo ng 1, 2, 3, tatlo sa alam ko. At least tatlong sessions na ng training ng WASAR. At sabi ko kay Commodore Roldan kung sana makapag-train siya ng as many as possible para yung ating mga uniform services at least ay trained. Nagpakita rin ng suporta sa aktibidad si Legazpi City Mayor Hisham Ismail. This event represents more than just a gathering. It signifies a commitment to strengthening the entire life-saving response chain from sea to shore. When disaster occurs, second counts. And it is the knowledge, training, and the unity that we foster in moments like this that can make the difference between loss and rescue. We are planning to buy this new equipment, yung amphibious na truck na kaya po lumusong kahit anong lalim ng tubig. Save lives, just to save lives. It's really important. Wala pong kapalit ang buhay, alam natin yan. Gaganapin ang expo mula December 10 hanggang 11 na may temang Empowering Responders, Training, Technology, and Teamwork. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta.